Yun, hello sa lahat. Ngayon, wala muna tayong bike trip. Siguro muna, try ko na unboxing. Ito po. From Shoppee. Baka naman. Ayun, ito, parts to or accessories ng bike na mahalaga, importante na meron kayo sa lahat ng mga gustong magbike. Kung magbike, dapat meron kayo nito. Kasi importante ito, lalo na kapag merong tao sa harap na maiwasang mabangga or masagi. So, kailangan meron kayo nito. O yung tinatawag nilang pangbusina o pangkalemba. Ayun, samahan nyo ako guys, today's video. At maraming salamat sa inyo sa patuloy na nanonood at sumusuporta sa lahat kong mga friend. Siguro mamaya sa dulo, i-shoutout ko lahat ng mga friend ko na sa YouTube. Yan lang kayo guys. Sana mag-enjoy po kayo sa video. Hindi po tayo masyadong sanay mag-unboxing. Siguro practice. Siguro pangalawa na kasi itong unboxing. So, ayun, try natin. Siguro sana may mag-sponsor para magkaroon tayo ng mga unboxing video. Siguro sa ngayon, tayo muna ang bibili. Kasi wala pa pong naging sponsor. So, ayun. Ulit. Simulan na natin. Ito po siya. From Shoppee. Pinili ko siya sa Shoppee. Siguro lang siya. 3 days. 3 days lang siya na bago dumating. Ayun, so nasa trabaho ko, iniwan ko lang yung nag-abono lang dito sa bahay kasi wala nga ako na sa ayun, natanggap ko na to kahapon. Ayun, so ayan, buksan na natin siya guys. Ito, sira. Sira. Talaga masisirain kasi nabubuksan. Okay, wait lang okay, balik na tayo guys. Tuloy na natin itong pagsira dito sa plastic. Samahan nyo ako guys na sirain para masira natin. Parang sirain. Kuha na lang ako ng gunting. Guntingin na lang natin siya. Ito. Cut na lang natin. Ayan. Dami yung gunting na. Ito na siya guys. Pa kasi ito na natignan kasi nga wala ako dito sa bahay. Sana okay naman itong product nila. Test natin kung okay. May araw dito. Lapit kasi ako sa bintana. Sarap paglaruan ito itong mga bilog-bilog na yan. Ito siya guys, laro muna. Kita ba? Ayusin natin yung camera kasi may against. Ano siya guys? Ayan. Wait lang, may dito Japanese cycle electric horn. Ayan o, cycle. Kita nyo ba? Ayan. Tapos, ayan, sa likod. Ayan. Okay. Ayan siya.
alisin na natin to sa kahon para makita natin yung laman kung okay ba. Okay? Ayun. Tatanggalin na natin to sa kahon. At ayan, pasensya na kayo ha. Pa-practice lang ako na mag-unboxing. Ayan. Tingnan natin. Ganito pala mag-unboxing, no? Kailangan marami kang salita. Kaso, hindi pa sana. Kakabit ko to dun mamaya sa bike ko. Mamaya papakita ko sa inyo yung paglagay ko sa bike or pag nakakabit na. Ito siya. Yan. Yan. Meron siyang yung parang cable na siguro i-charge mo siya. Tapos, ito yung pinaka parang button niya. Try natin na kung tutunog. Oh, galing ah. Galing. Oh. Ayun, meron siyang 4 na tunog at ibang klase. Malakas siya guys, malakas. So, yun, sa Shoppee sana ayun, sana meron tayong ito yung likod niya. Dito yata china-charge. Yan. Dito. Dito. Tapos ito. And guys, meron pala ditong manual instruction. Ito yung manual instruction nga kung paano siya kakabit. So, ayun. Kasi pagdating sa kabitan, hindi ko pa sanay. Pero, ayan, may nakasulat naman. Kaso, nakita niyo ba yan? Chinese. Chinese yung, niya. Pero dito sa likod, meron pala siyang English. Ayan, sa likod, Japanese. Ayan. So, ayan guys. Mamaya, ikakabit ko dun sa bike ko. Papakita ko sa inyo. Kasi meron na akong nabili na isa ng busina kasi yung parang lang mahina yung charge niya. Ayun guys, dyan lang kayo at ikakabit ko na itong nabili natin. Yun guys, ito yung papalitan ko na. At tatanggalin natin. So ayan guys, tapos na siyang kabit. Nakakabit ko na sa bike ko. Ayan. Okay, ayan, okay na. Ito yung pinalitan ko. Pinalitan ko siya. Ayan guys, ayun, salamat sa pagsama nyo sa akin sa panibagong video at pangalawa kong unboxing. At siguro sa mga susunod pa uli na video kung meron tayong unbox, dyan lang kayo. At ayun, maraming salamat sa inyo ulit. At laging mag-iingat, keep safe and pray always. Ayun, sa lahat ng mga friends sa YouTube, after netong video, i-round down ko po lahat ng mga friend ko sa YouTube. At sa mga iba po na hindi maisasama po rito, siguro God willing sa susunod na mga video, may try ko na may flash po kayo at magpasalamat po sa inyo sa yung patuloy na pagsuporta at pagbisita sa aking channel. At yun, ito muli si Bing Dags at
Sa mga susunod pa pong video, sana dyan lang po kayo. Yun po.